Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa salatu wa salam rasulullah. Wa ala alihi wa sahbihi at Wa mantama sa kabisunati ilayomidin amabad. Pinupuri, pinasasalamatan ko ang Allah Subhanahu ta'ala sa lahat ng mga pinagkaloob niya, mga biya sa ating lahat. Nawa ang pagpapala ng Allah Subhanahu wa ta'ala kapayapaan kay Propeta Muhammad sa kanyang huling sugo sa mga pamilya, sa mga sahaba, sa mga sumusunod at sa mga tumatak sa landas ng Islam hanggang sa huling araw. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon po ay bigyan natin ng pagtatalakay ang tungkol sa kabilang buhay. Ang kabilang buhay ito po yung tinatawag ng araw ng paghuhukom. Sa araw ng paghuhukom ang lahat po ng mga namatay dito sa mundo, pagdating po sa araw ng paghukom, ay muli po itong bubuhayin ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala at dito po huhukuman ang bawat isa sa atin. Sa lahat ng ating mga ginawa, masama man at hindi masama, at dito'y malalaman at ipakikita ng Allah Subhanahu Ta'ala sa atin kung ano yung mga ayon sa mga mabuti nating ginawa at ayon doon sa mga hindi mabuti nating mga ginawa. At sa libingan, dito muli bibigyan ng Allah Subhanahu Ta'ala ng panibagong buhay. Bibigyan uli ng Allah Subhanahu Ta'ala ang kanyang katawan ng kaluluwa kung saan bubuhayin siyang muli para humarap sa kanya. Dahil kung malalaman po ng bawat isa sa atin, sa libingan palamang po kung papaano binigyan ng kaparusahan at doon ay tatanungin sa kanya ang kanyang Panginoon. Sino ang kanyang Panginoon? Dapat malaman po niya ito ng tuwiran, katotohanan, katiyakan kung sino po talaga ang dapat niyang sabihin Panginoon. Sa Islam, ang binagang, binabanggit pong Panginoon ay si Allah subhanahu wa ta'ala. At pagkatapos po nito, tatanungin sa kanya ang pangalawang tanong kung sino ang kanyang propeta. Kung sino ang kanyang propeta, so sa Islam, wala pong ibang pwedeng banggitin ng kahuling-huling propeta, si Propeta Muhammad, peace be upon him, na siya na po ang pinakahuling propeta at wala na pong sumunod at ito po ang sasagutin sa araw ng paghukom sa kabilang buhay kung saan itatanong ng Allah subhanahu wa ta'ala ang propeta. Sino ang iyong propeta? Sa Islam, ang sasagutin po ay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ang pangatlo po, ang itatanong po ay ang ano ang iyong relihiyon. Dito po dapat malaman natin ang relihiyon na kung saan ibinaba ng tagapaglikha ang nag-iisang Diyos. Wala pong iba kung hindi ang Allah subhanahu wa ta'ala na kung saan ang relihiyon po kanyang binaba para sa katauhan ay wala pong iba kung hindi ang Islam. Kaya nga po, sa unang tao pa lamang po sa mundo, kung aalamin natin, mula kay Adam, ang kanya pong kinamulatan, ang reliyon, wala pong iba kundi ang Islam. Kaya nga po, nang tawagin ni Adam ang pangalan ng tagapaglika upang hingin niya sa tagapaglika sa nag-iisang Diyos ang kanyang mga kasama bilang kanyang magiging asawa pa at pagkatapos po na kung saan sinabi sa kanya ng tagapaglika na ang kanyang magiging kasama at magiging asawa pa ay manggagaling pa sa kanyang katawan. At ito ay tinawag ni Adam sa pangalan ng Diyos na ang pangalan ay Allah. So si Allah subhanahu wa ta'ala po ang tinawag ni Adam. Kaya mula pa lamang po kay Adam, ang pangalan po ng ating Diyos, ang Panginoon, ay wala pong iba kung hindi si Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya dito po natin malaman kung ano ang talagang tunay na Panginoon, ang Diyos, at ang kanyang huling propeta, si Propeta Muhammad s.a.w., at ang kanyang binabang reliyon, wala pong iba kundi ang Islam para sa sangkatauhan. So dito po ngayon, mababase ang lahat ng tatlong katanungan ito bago ka pa dumating sa Araw ng Pagukong kung ikaw ay nararapat sa kabilang buhay sa kaaya-ayang lugar, walang pong iba kundi ang paraiso. Jazakallahu keran, wa akhir dawana, Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.